Umaga pong ito, gising pa po ba kayo? Tanghali na po. Sino po yung gutom na? Taas ang kamay. Lahat po siguro ay nagugutom na. Huwag po kayo mag-alala. Bibilisan ko lamang po. Bigyan niyo po ako ng mga 15 minutes. Okay lang po ba? 15 minutes and 1 hour. So sa umaga po ito, baliktad po kasi ako tumingin ng relo. So, diretso na po tayo mga kapatid sa pag-aaral natin ngayong umaga. Gusto ko sana kausapin kayo heart to heart eye to eye, tooth or tooth. So, sa umaga po ito, ang tema niyo po ang ginamit is about the words unstoppable. God. So, yung pinaka-importante po dyan yung God sa ating buhay. Amen po ba? Nobody will become unstoppable pag wala pong Diyos. Yan po yung lagi natin ilagay sa ating puso at isipan. Bago po ako manalangin mga kapatid, samahan niyo po muna na basahin natin yung salita ng Panginoon. According to the book of Job, chapter 42, verse 2. NLT version, I know that you can do anything and no one can stop you. NIV version po, I know that you can do anything, all things, no purpose of yours can be thwarted. So, tingnan po natin dito yung dyan po tayo magpo-focus. Samahan niyo po muna sa yung po at manalangin. Dakila naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, puspos na pag-ibig at kabanalan. Dakila sa lahat ng dakila, hari ng mga hari at Diyos ng mga Diyos. Panginoon ang walang hanggan, kami po'y patuloy na nagpupuri, nagpapasalamat Panginoon sa isa na naman pong pribilehiyo na minsan pa sa aming buhay, minsan pa sa life group na ito, Panginoon, Ikaw po ay muli namin itataas. Ikaw po ay muli namin itatanghal, Panginoon. Panginoon, sa umaga ng aming buhay, Panginoon, kami pinagpapasalamat sa iyo sa walang sawa mong pagsuporta, pag-alalay, pagpapatibay, Panginoon, sa lahat ng gawain, lalo't higit sa Life Group Network, Panginoon. Lord, sa umagang ito, Diyos, hinihingi po namin ang iyong paggabay, pagsama sa aming kalagitnaan. Sa maiksing oras na ilalagi namin, pagtuunan mo ang bawat isa ng pansin, Panginoon. Maging ang pinakamalalim nilang panalangin ay iyong pong abutin, samahan, at patuloy na bigyan ng katuparan, Panginoon God. Lord, sa umagang ito, Diyos, bilang iyong abang lingkod, patuloy ko pong inilalagay ang aking sarili sa pinakamababang kalagayan, Panginoon, upang ikaw lamang po ang tanging maitaas sa aming kalagitnaan. Samahan niyo po kami mula sa umpisa hanggang sa pagtatapos ng gawain ito, Panginoon God. Dalungan mo ang bawat isa sa aming Panginoon God na patuloy na matuto at makaunawa sa pamamagitan ng ipagkakaloob mo sa aming spiritual wisdom, knowledge and understanding, O God, upang ang bawat isa sa amin ay patuloy na lumago gaya ng isang puno na patuloy na namumunga, nakasama ka, Panginoon. Panginoon, sa oras na ito, Diyos, wala po kung aking kapurihan, kundi ang lahat ng bagay ay meron ako ay galing sa iyo at mananatili sa iyo magpakailanman. Panginoon, ngayon ko pinabalik sa iyo lahat ng papuri pa salamat sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Diba? Tapos na po tayo. Hindi na tayo kumain. Ang salita ng Panginoon. So, basahin po muna natin. Gusto ko po, bago po tayo pumunta doon sa Job chapter 42 verse 2, gusto ko po ipagwala po sa slide, nabasa ko lamang po kanina. Para lubusan po natin maunawaan, bakit po ganyan yung confession ni Job? Bakit po ganyan yung sinasabi ni Job? Kasi po si Job, kilala po natin. Tama mo ba? Si Job po yung isang person na sinabi ng Panginoon na siya po yung walang katulad sa balat ng lupa. Si Job po yung walang sino man ang makakahigit sa kanyang kabutihan. Si Job po yung napakabuti sa lahat ng mabuting nakikita ng Panginoon. Kung papasahin po natin ang Job chapter 6 verse 8, marami pong mga testings si Job na pinagdaanan sa pamilya, kagaya po na kanina may namatay. Hindi niya daw po in-expect na mamamatay ang kanyang tatay. Alam niyo po mga kapatid, ang kamatayan po i-expect na po natin lagi. Para po ang buhay natin sa balat ng lupa ay higit natin mabigyan ng kabuluhan. Bakit po? Kapag inisip mo lang ngayon pa lang, baka mamaya ako'y mamatay na, syempre wala kang sasayangin sandali sa buhay mo. Tingnan mo ba? Wala po tayong sasayangin oras at minuto.
Lahat po ng oras at sandali sa ating buhay ay i-offer natin sa Panginoon. Dahil iisipin mo, baka mamaya ako'y mamatay na. Baka mamaya ako hindi na gumising. Gagawin na po natin ang pinaka-the best na magagawa natin para pagdilat ng ating mga mata kasama natin ang Panginoon. Hindi po ba? So yun po yung pinakamagandang alaala na pwede natin gawin at iiwan dito sa mundong ito. Ginawa natin yung dapat para sa Panginoon. Job chapter 6 verse 8. Sabi po riyan, on that I might have my request that God would grant my desire. Next slide po. I wish we could crush me. I wish He would reach out His hand and kill me. Then, sabi riyan, at least I can take comfort of this despite the pain I have not denied the words of the Holy One. Kasi po, yung binabanggit po ni Job dyan, sa dami po ng pinagdaanan niyang hirap at pasakit, dumating po sa point na yung mismong kanyang asawa sabi sa kanya, sumpain mo na ang Diyos mo at mamatay ka na ngayon. Dahil po lahat ng kayamanan sa kanya tinanggal, lahat ng kalusugan na meron siya ay tinanggal sa kanyang buhay. Sa atin po, napakasimpleng bagay bilang isang tao, na tayo po merong pinagdadaan ng pagsubok sa buhay. Bakit sinasabi ni Pastor na simple? Bakit po mga kapatid? Kung gagawin po natin ito'y mabigat sa ating buhay, hindi po magiging madali ang bagay na pinagdadaanan natin sa mundong ito. Maaaring tayo lalakad na lang nakaganon. Tama po ba? Punong-puno ng problema, punong-puno ng pagsubok, at punong-puno ng alalahanin. At natitiyak ko sa inyo mga kapatid, hindi natin masasabi na God is the unstoppable God kung laging ang pasanin natin sa buhay ay laging mabigat. Sa atin po bilang isang Kristiyano mga kapatid, tinatawag po, sabi ko, why God is unstoppable. Tuloy po tayo. Why God is unstoppable? Because He is a sovereign God. Sovereign God means having a supreme rank, power, or authority. Supreme, preeminent, and indisputable. Then, He have a sovereign rights to every one of us. Bakit po minsan meron tayong pagsubok sa buhay? Because God, sometimes they need to test our faith. Kaya hindi po bago sa isang Kristiyano na meron tayong pagsubok. Pansinin niyo po nung kayo'y nandoon pa sa kalagayan na hindi kayo Kristiyano. Hindi po tayo ma-attend ng life group. Mapapansin po natin yung pagsubok, it is very common na paulit-ulit lang sa atin. Pagsubok pa rin. But we not learn to overcome it in the proper and right way of living. Pag may problema ka noon, idadaan mo sa inom. Tama po ba? Pag may problema ka noon, titigil na ang mundo mo. Wala kang ibang taong kakausapin. Tama po ba? Kapag may problema ka noon, itutulog mo lang sa iyong higaan. Ngayon, na kayo parte ng life group, anong gagawin niya? Kapag may problema ka ngayon, tatawag ka ng isang kapatid, I need your counsel. Kapag may problema ka ngayon, uupo ka sa isang sulok, mananalangin ka. There's something changed in your daily routine dahil ginagawa mong unstoppable ang Diyos na gumawa sa iyong buhay. Ginagawa po natin ang lahat ng bagay to make things possible. Napunta po tayo doon sa first slide. Dahil wala man po ito, kaya makatapos po tayo ng mga 12:30. Walang pong magugutom sa inyo. Promise po yan. God is unstoppable to do His will. Number 1, God can do all things and anything. Jeremiah chapter 22 verse 17. Sabi rito, Manila po dyan, yung binanggit ko kanina, a sovereign Lord, you have made the heaven and the earth. By your great power and outstretched arms, nothing is too hard for you. Kaya kung mapapansin po natin kung paano tayo nilalang ng Diyos sa sanlibutan, kung paano nilalang ng Diyos ang buong sanlibutan, ganyan rin kayang lalangin ang lahat ng katuparan sa ating pangarap sa buhay. Minsan po, ang nagiging hadlang because nandun po tayo sa gitna. Yung stop.
Kapag tayo may problema, we always use the word stop. Tama ho ba? Nabanggit mo ng isang kapatiran nung siya active na sa life group. Then, nung magandang panahon na siya sinusubok, they always stop. Wala pong taong nakarating sa paroroonan na tigil ng tigil. Tama ho ba? Kaya minsan po bumabagal ang buhay ng isang Kristiyano para lumago because lagi tayong tumitigil sa ating pananampalataya sa Diyos. Knowing that the God that we are serving is a sovereign God. Kilala po natin siya mula pagkabata. God is my life. God is the all-knowing God. God is the omniscient God. Kilala natin is God the provider. Tama po ba? Pero pag dumating na tayo sa pagsubok, we stop because we forget that God is the sovereign God. Kaya sa ating pong buhay bilang isang tao, bilang isang Kristiyano mga kapatid, kung papansinin po natin, all things are possible. All things are possible. Sa Mark chapter 10, verse 27, ito po yung mga verse, bibilisan ko na lamang po. All things are possible. Mark 10:27 and Matthew chapter 19, verse 26, Jesus looked at them and said, with man this is impossible, but with God all things are possible. Alam po natin yan. Di ba pag tayo po'y nananalangin, pansinin niyo po ito mga ganitong bagay. Panginoon, kayang-kaya ko to kasi kaya mo ibibahid yung kalakasan kailangan ko. Panginoon, sinabi mo sa iyong salita, we claim in your name, Jesus, na palalagpasin mo sa akin buhay yung pagsubok na to, tutulungan mo ako, gagabayan mo ako sa maraming bagay. Tama po ba? Nabanggit niyo po ba yun sa panalangin? But after your prayer, ano po yung mangyayari sa buhay natin? Sometimes, yung puso natin balista. Tapos mo palang manalangin. Sinabi mo, ang Diyos ay Diyos ng himala. Pero pagkatapos mo, outside of your covering in prayer, naghahanap ka ng paraan para gawin yung mga bagay na yan. Sometimes, you have to understand na kailangan minsan nating umupo at antayin gumawa ang Diyos sa ating buhay. Minsan po naiinip tayo, tama? Minsan po marami tayong gustong kaparaanan. Pero dito po sa ating pag-aaral mga kapatid, sabi dito, no words from God will ever fail. Magpapasko na po. Gamitin ko lamang po sa dito ha. Pasinin niyo po yung nangyari doon. Sino po yung gusto magkaanak? Sino po ba yung mga meron dito? Kahit single kayo, alam ko nangangarap din kayo magkaanak eh. Pagdating na pala. Tama mo ba? Pero kailangan mag-asawa muna kayo ha. Noong panahon na yung mga kapatid, kung papasinin po natin, ang sinahaba-haba po ng prosesyon, kilala niyo po yung kwento ni Ruth sa ni Boaz. Diba? Love story po yan. Alam ko maraming interesting things sa Bible na gusto-gusto natin makalawaan. Pero yung plano na yan, bago ito po dumating ang existence ni Jesus Christ, remember, Jesus Christ is a descendant of David. At nangyari po yung pagdating ng panahon sa Luke chapter 1 verse 25 to 28. The angel answered, the Holy Spirit will come on you and the power of the Most High will overshadow you. So the Holy One to be born will be called the Son of God. Next slide po. Even Elizabeth, your relative, is going to have a children in her old age, and she who has said to be unable to conceive in her 6 months. 37, for no words from God will ever fail. Nangyari po ba yun noong panahon nila o hindi? Bilang katuparan po ng pangako ng Diyos, I am the Lord your servant. Mary answered, may the words to be fulfilled. Then the angels left her. Isang bagay po na gusto natin makita. Yung kanyang kamag-anak ay matagal ng baog. Siyempre, sa sobrang katandaan na. Even Mary, wala pa siyang personal na relasyon o physical contact kay Joseph. Can you imagine po na lahat ng bagay na sinabi ng Diyos na bigyan ng katuparan dahil gusto niyang mangyari. Ganun din po sa atin.
Kapag ginusto ng Diyos na mangyari sa atin, ang lahat ng bagay mangyayari at mangyayari. But take notes po mga kapatid, lahat po ng bagay, huwag natin ituring na laging mabuti ang mangyayari sa ating buhay. Some other is a part of testing. Pansinin niyo si Job. Kaya minsan yung sinasabi ng iba, ito po yung naging kaktisura ng mga kapwa natin Kristiyano. Kapag daw po tayo naging Kristiyano, sabi ng ating kapatid na wala nang problema. Wala nang pagsubok. Amen mo ba? Share ko lamang po, no? Ako po yung bago-bago pala Kristiyano, mga kapatid. I always nadudun yung uhaw, nadudun yung pananabik sa presensya ng Panginoon. Gusto-gusto ko yung maranasan, lalo pag may nakikita akong nagpapaanoy, yung tumutumba sila. Gusto-gusto ko na tumutumba. Kasi sabi ko, yan ang solusyon siguro sa ating problema. Siguro kailangan kong mabuwal sa presensya ng Panginoon. At ang ginagawa po nun, hinahanap ko pagdating po ng mga camp, pinipili ko yung lalapitan ko. Hindi po ako SOS man. Hinahanap ko talaga, pag nakita ko sa pastor, doon muna kay Pastor Joey, paglipat ng iba sa ibang mga anointed person. Pero hindi ko po lubusang naunawaan. Bakit pagkatapos nun, may problema pa rin ako. May pagsubok pa rin ako. Hindi pa tapos. You know why, mga kapatid? Nung minsan nabasa ko yung prayer ni Jesus Christ. Naalala ko po yung prayer ni Jesus Christ sa Gethsemane. Pinapanalangin niya po doon yung kanyang mga servant, yung mga disciples niya. Ang sabi ni Jesus Christ doon, Ama, hindi ko pinabalangin sa iyo na alinsin muli sa mundo ito. Ang dalangin ko, bigyan niyo sila ng sapat na kalakasan to overcome this difficulties in life. Even Jesus Christ will not become the hindrance of our Father God para hindi matupad yung katuparan na nais na mangyari sa ating buhay. At yun ay para tayo maging matatag. Nagaya ng isang puno na nakabagay sa tabi ng batisan at laging namumunga sa kapanahunan. Psalms chapter 1. Basahin niyo po. 3-4. Yung pong bagay na natin nilagay sa ating puso at isipan, for no words from God will ever fail. Sa sunod pong slide, dito po tayo maghahaba ng konti. Yan po 15 minutes. Yung sunod, 1 hour na. Sabi ko sa'yo, totoo mo. 1 hour na po yung sunod. God is unstoppable to His purpose and will. Sabi ng Jeremiah 29:11, For I know the plans I have for you, a plan to prosper you and not to harm you, a plan to give you hope and a future. Pero dito po mga kapatid, sa number 2, no one can stop God. No one can stop God. Sa Job chapter 2, verse 9-10, pasilin po natin ang nangyari kay Job. Katatapos lamang po ng unang testing kay Job, napagtagumpayan niya. Amen po ba? Hindi niya kailanman ikinurse ang Panginoon despite of everything na nangyari sa kanya. So lahat po ng mga bagay na nangyayari kay Job, mga kapatid, Job chapter 2, verse 9-10 po. Wala po doon sa pinulipay ko yung slide. Kanina po kasi napansin ko na ating mga kapatid, ang dami nilang daladalang problema. Gusto kong makilala niyo si Job. Si Job po bilang isang ordinaryong tao with an extraordinary faith. Kailanman hindi natinag sa anumang pagsubok. His wife said to him, Are you still trying to maintain your integrity? Curse God and die. But Job replied, You talk like a foolish woman. Should we accept only good things from the hands of God and never anything bad? So in all things, Job said nothing wrong. Tanong ko po sa inyo mga kapatid, bawang mabubuti lamang po ba ang pwede nating tanggapin sa Panginoon at hindi masasamang bagay? Kaya minsan po tumitigil tayo sa paglilingkod sa Diyos because nakita na natin yung problema. Sabi po nung unang yung tema, yung light of the world, yung ilaw ng sanlibutan,
Nung kayo po'y nasa kadiliman at wala kayong ilaw, nakita niyo po ba yung nasa paligid niyo? Hindi po, di ba? Kasi madilim. Pero nung sinandihan niyo yung ilaw na yon, nakita niyo lahat ng nasa paligid niyo. Una dyan, syempre, ang problema, pagsubok, alalahanin, at lahat ng bagay na pangit sa buhay natin na nangyayari. Nung tayo ay nasa kadiliman, na malaya pang nangyayari noon. But because we are in the light of God, meron na tayong liwanag ng sanlibutan, meron tayong tangang-tangang ilaw. Pinapakita ng Diyos, anak, ito yung dinaanan mo dati. Anak, ito yung dinadaanan mo noong hindi mo pa nakikita ang liwanag sa sanlibutan. At ngayong nakita mo na, ito yung mga bagay na dapat mong tanggalin sa buhay mo. Ito yung mga bagay na dapat alisin mo sa buhay mo. Ito yung mga bagay na siyang dahilan kung bakit hindi ako nagiging malapit sa iyo. Ito yung mga bagay kung bakit tayo ay laging stop ng stop. Kasi kung nasa kadiliman ka, kakapain mo ang flooring kung may hukay o wala. Tama po ba? Subukan nyo maglakad sa Pilapil. Sino po yung taga-bukid dito? Huwag po kayo nahiya. Subukan nyo maglakad doon ng madaling araw. Yung bago pa lang pumutok ang araw. Napakahirap po, di ba? Lalo na pag malambot ang lupa. Ang tendency nun, nahanap ka ng sulok. Gaganon mo sa dadaanan mo para makita mo yung liwanag. Pero kailanman hindi ka makakalakad doon pag wala kang daladalang sulok. Dahil yung tendency, pwede kang mahulog sa putikan. That is the purpose of light, and that is the purpose of God. Kaya po minsan hindi natin nare-recognize ang mali nung tayo nasa kadiliman dahil hindi natin ito nakikita. Pero ngayon nasa liwanag na tayo. We will become unstoppable dahil alam natin kung ano yung ginagawa natin. Yun po ba? Isip pa po ba kayo? Matatapos na po ako. So dito po mga kapatid, to make His purpose stand, He will do all that He please Him. Isaiah chapter 46 verse 10. I make known the end from the beginning, from ancient time, that I will still come and say my purpose will stand and I will do all that I please. Kaya huwag natin ipilit yung ayaw ng Diyos. Pag ayaw ng Diyos, ayaw mo na rin. Pag gusto ng Lord, gusto mo na rin. Diba? Yung gusto mong kabilabi dyan, pag sinabi ng Panginoon, anak, hindi yan pwede, huwag mo na ipilit. Huwag mo sabihin, Lord, pogi siya. Lord, gwapo siya. Lord, mabait siya. Mabait siya sa iyong nakikita. Pero you have to look behind the scene before anything. Mabait siya, maaari pag nakaharap kayo. Si Pastor, mabait ako pagkaharap niyo ako. Pero pag talikod, hindi niyo alam. Kasi din po natin mga kapatid ang buhay natin. Kaya minsan po, kailangan natin, siyempre, sabi ng Panginoon, do not equal you to unbelievers. Bakit po? Ang hirap po magsimba na kailangan mo makakain pa yung unbelievers mong beloved. Tatanungin mo siya, sisimba ka ba? Pag hindi siya nagsimba, hindi ka na rin sisimba. Tama po ba? Kapag hindi siya gigising ng umaga, hindi ka na rin gigising ng umaga. Kapag wala siya sa mood, wala ka na rin sa mood. Tama? Lahat ng buhay mo tumitigil because you are not serving the true God. You are serving your beloved. Yan po yung katotohanan. Pag tayo po nagkabilabid ng unbelievers, ilagay natin yung talikala sa ating leeg. Kung ano yung gusto niya, yun ang susundin mo. Tama mo ba? Para tayo may tali sa leeg na kung ano, dito tayo, tama na yan, magsimba-simba, dito muna. You will not become unstoppable. Bakit? May tali ka eh. May tali ka sa leeg. Kahit maling gagawin mo, because you are under His custody. Kaya minsan po dito sa Taiwan, ito po yung katotohanan.
Kaya matakot po kayo sa mga lalaking sobrang bait. Lamang po yun. Ayaw niyo mahala ng mamaya. Di po dito po sa Taiwan, talagang tama po yung kanina. Nag-advise siya ate kanina eh. Magpapakaw muna kayo sa mga. Pag may nanligaw sa inyo, teka, saan mo muna? Sigurado ka ba, saan mo muna? Look that you are single. Sa alam niyo po yung sinabi sa akin ng katrabaho ko dati, may asawa ka ba? Wala. Sabi ko, meron. May isang akong anak, sabi niya, dito sa Taiwan, lahat tayo single. Wow! Then later on, nasama-sama ako sa kanya, may pinupuntahan siya sa kabila. Meron din siya sa kanan. At meron pa siyang ibang dagat. Sabi ko, ang lupit nito. Then later on, nakita ko gumugulo na ang buhay niya. Pag may kaaway siya dito, may kaaway din siya sa kabila. At lahat ng gagawin niya, hindi siya mapakali. At siyempre, lahat ng sahod niya, wala sa kanya. Di ba? Masarap maging single. Pag sahod niyo, sa'yo lang. Single na lang kasi kayo. Diba? Inigisip ko lang kayo, baka tulog na kayo. Tulog pa po kayo. Dito po sa live, gising na po kayo. Alam niyo po, maging masarap magkaroon ng bilabid na kung saan hindi ka tinokontrol, lalo't ang usapan ay sa Diyos. Pag sa Panginoon ang pag-uusapan natin, masarap magkaroon ng bilabid na ang lagi niyong pag-uusapan araw at gabi ang Diyos. God is the center of your relationship. Ang mangyayari doon, yung relationship mo will become unstoppable. Hindi magkakaroon ng other side yan. Hindi magkakaroon ng third party yan because your God is unstoppable and your relationship is founded by unstoppable God. Amen. Kung suggest po yung palakpak nyo, mas lakasan yung mga abo. Dito po tayo susunod. The Lord determines how do we fall. Proverbs chapter 16, verse 33. We may throw the dice, but the Lord determines how they fall. Gawa tayo ng gawa. Trabaho tayo ng trabaho. Pero kapag hindi natin pinadetermine sa Panginoon, everything will be useless. Sabihin natin sa Panginoon, tama po ba itong ginagawa ko? Panginoon, tama po ba itong taong to? Para sa akin. Panginoon, tama po ba yung kalagayan ko dito sa company na to? Tama po ba yung lahat ng ginagawa ko? Tama po ba ako na aking magkabilang sa live group ng Pegavision? Tama po ba ng lahat ng desisyon ay aking gagawin ay tama? O baka dumating ang panahon ako'y tatamaan na pag late ako natapos dito. Makabatuhin na ako. Next po. The Lord determines our step. God is unstoppable because God always look for our step. Kung ano yung gagawin natin dito sa mundo. Kung paano tayo kikilos sa mundong ito. We can make our plans, but the Lord determine our step. Lagi natin ipasundo sa Panginoon kung ano yung gagawin natin. Naalala ko po, nagpapaalam ko sa amo ko Martes. Sabi ko, mula umaga hanggang hapon, tinatansya-tansya ko. Sabi ko, overtime yung Sabado. Eh, pinaglilinis kami ng badminton. Sabi ko, Pastor Joby, sasabihin ko muna sa amo ko mamaya. Sabi ko, nagpaalam ako, kung hindi ako nagkakamali, ang nasabi ko Megatron eh. Sabi ko, naalala ko, sabi ko, ano nga ba yun? Nung binasa ko siya, Pegavision pala. Pero dito, di ba may Pegatron? Tama? Ay, oo, tama. Mali lang siguro ako nasabi. Megatron ang nasabi ko. Kaya yung amo ko sabi sa akin, kung naalala ko siguro nanonood doon ng Transformer.
Kaya parang sabi ko, maalala ko lang, pag alis ko sa company, parang mali yata yung pangalan na sinabi ko. Kaya yung bagay na yun, iniisip ko, ba't ang sabi ng amo ko sa akin, paglapit ko sa kanya, sige, kung meron kang pupunta ka ng simbahan, magpapaypay ka, sige lang, pero pag wala, pumasok ka. Sabado po yan. Alam niyo po, sa matagal na panahon, naging declaration ko rin po bilang isang tao. Sabi ko, ang Sunday will be for God. Pauwiin man ako ng amo ko, hindi. Pag hindi niya ako binigyan ng off ng Sunday, uuwi ako. Huwag niyo pong gayahin na. Yun po yung personal kong declaration. Depende sa inyo kung talagang malakas ang loob niyo. Gawin niyo. Kung gaya ano. Pero sa akin po, yun po yung naging declaration ko. At ang sabi ng amo ko sa akin, sige. Pero pagdating nung pagsabi niya sa akin, sige, sumunod na Sunday, sabi niya, pasok ka, kailangan natin mag-rush sa trabaho. Aba, gusto mo yata talaga akong umuwi. Pero sumunod po, mga kapatid, talagang inilaban ko, talagang kahit anong pilit niya, hindi ako pumapasok. Pagpatawad ng boss. Gagawin ko ito ng Sabado. Kahit mag-out ako ng alas 2 na madaling araw, mag-out ako, matapos ko lang, huwag mo lang papasukin ng linggo. That is my battle before. Naglilingkod po ako sa Panginoon. Pero awa po ng Diyos, dahil sa awa at habag ng Panginoon, dumating po yung time na nakita niya. Nabansagan po ako ng amo ko dahil doon na siya ulele. Pag tinatawag niya ako sa company, siya ulele, hindi ka rito. Hindi po pastor, hindi lay yung tawag sa akin doon. Kaya po pagpasok ko lang company, siya ulele, halika dito. Tinatawag na agad ako. Ibig sabihin po nun, kaunti lang daw po yung pagod ko lagi. Kasi kahit na mag-out ako, ng alas 2, kung mapasok ko sa company, masaya pa rin ako magtatrabaho. Hindi ako na out of mind, na nawawala sa sarili. Kahit sabi nila sa akin, sinasabi nila sa akin lagi na, bakit kahit alas 2 ka nag-out kanina, ba't ganyan ka pa rin? Lagi ko sa kanila, do not worry. Huwag ka pong mag-alala. Sabi ko, my strength comes from God. Kaya po, beginning that time, mga kapatid, nang nalipat ako sa Yangmei, all my Sunday will be given to me. Hindi ko na binibigay sa akin ng trabaho sa araw ng mundo. At kapag nag-request ako na hindi papasok ng Sabado, ang sabi niya, basta ikaw ay pupunta sa simbahan, sige, pumunta ka. Pero pag wala kang pupuntahan, magtrabaho ka. Yun po yung consequence. Kaya sabi ko, malaki ang paunawa ng Diyos dahil they will become unstoppable of doing good things sa taong unstoppable din na lumalaban sa kanyang pananampalataya. Ano po ba? So, patapos na po ako. Dito po, last, dalawang papel. May back-to-back pa itong huling ngayon. The Lord determined the step. We can make our plans, but dito po mga kapatid, the Lord determined our step in life. Sabi po kanina, sabi niya, pwede siyang mapauwi. Ito po yung lagi kong claim mga kapatid. Sa Isaiah chapter 22 verse 22 and Revelation chapter 3 verse 8. Sabi po roon, kapag nagbukas ang Diyos ng pintuan, walang sino man ang makapagsasara. Kaya pinanindigan ko po yan, naging unstoppable ako doon sa bahagi ngayon. Sabi ko, kung ako'y pauwi ng amo ko, siya nagsara ng pinto. Alam kong ang Diyos ang magbubukas ng pinto para sa akin at walang sino man ang makapagsasara. Yan po yung lagi kong tinatayuan sa pananampalataya. Na lahat po ng bagay sa aking buhay, kapag ito inilagay ko sa palad ng Diyos, everything will be possible. Na gusto ko magtapos dito mga kapatid. Habol ko lamang po yung last line na ito. Sabi lang, God without man is still God, but man without God is nothing. Ilan po mga paalala, may tatlo po akong nilagay dyan para po maging unstoppable tayo. We should prepare our life, ourselves spiritually and mentally and emotionally for the opposition that will come when we set out to do
what God wants us to do. Kailangan handa daw po tayo. Kasi ano ba nang gawin natin mabuti para sa Panginoon? Laging may opposition. Laging may sasabihin sa iyo ng isang tao. Laging may problema. Kaya kailangan po prepare ang ating spiritual, mental, at emotional. Huwag kang maging emotionally depressed. Kapag may nasabi sa iyo ibang tao, smile ka lang. Dahil darating pong panahon, yung patuloy mong pakikipaglaban, walang benepisyo sa kanila, kundi sa iyo. Tama ba? Kahit na masama ang sinasabi sa iyo dahil kayo kasama ng member ng Unstopable Pegavision, huwag mong intindihin yung mga bagay as long as alam mong tama ang ginagawa mo para sa Panginoon. Darating po ang panahon, they will realize that your sacrifice will never be in vain. Number 2, we should pursue God's unstoppable plan and purpose. Pag sinabi ng Diyos, for I know the plans I have for you, a plan to prosper you. Sabi ng Diyos, ipaprosper niya ang buhay ko. Hindi ako titigil na maglingkod sa Panginoon. Hindi ako titigil na sumama sa gawain para sa Panginoon. I will not become a person na kung saan tigil. Because I want to pursue the purpose of the unstoppable God in my life. Number 3, yan po yung pinakamahalaga. Cooperate with God. Minsan, we are, tawag doon sa kanta, against all odds. Pinipilit natin yung ating gusto na hindi naman gusto ng Panginoon. Diba? Sometimes we use the signal, stop, look, and listen. Tumigil ka muna saglit. Tumingin ka sa paligid. Alam kong gutom na kayo, kaya tinitingnan ko na kayo. Wala po Jollibee rito. And, stop, look, and listen. Siyempre, kapag ikay tumigil, tingnan mo yung nasa paligid mo and pakinggan mo kung anong mangyayari. The purpose of the stoplight dun sa daan is to make you safe. But you always cooperate to the law. Pero pansinin niyo po, kung hindi na-stop lang, tapos hindi na-create yung letter orange, tapos yung green, tatawid ka ba? Hindi. Puro red eh. Leon, may naka-stop lang. Walang orange, walang green. Anong gagawin mo? Eh, ikaw ay obedience. Masunurin ka sa Panginoon, masunurin ka sa batas. Eh, puro pula lang nilagay ng government natin, ng government ng Taiwan. Anong gagawin mo? Nakastop ka lang ba? Mananatili ka lang doon because you are obedience. Pero ang mangyayari po, in order to you to pursue, nilagay yung kulay, orange, at kulay, green. In other terms, meron itong green is go. Siyempre, yung isa, standby ka muna. Taglit ka lang. Sa train station po sinabi ko yung stop, look, and listen. Ha? Pero yung stoplight dyan, yung go is green po yan. Kung hindi po kinraate yung dalawang bulb na yon na kulay, malamang hanggang ngayon, nandun ka pa rin sa traffic light, hindi ka nakakatawid dito. Tama ba? So sa ating pong buhay bilang isang tao, mga kapatid, gusto kong bigyan ngayon dito. Ito po yung bagay na natutunan ko. It's a part of the testimony of my life. Nung bago pa lamang po kami magbilabid ng asawa ko, laging lahat ng, siguro laman kami lagi ng mall. Magbubukas pa lang ang mall, nandun na kami. Magbubukas siya ng 10:30, nandun kami ng alas 10. Nagabang na kami. Halos linggo-linggo na ginawa ng Panginoon, nasa mall kami. Walang sawa. Usapan ko ng kabuluhan. Pero nung kami naging mag-asawa na, hindi na kami lumalabas.
Nasa bahay na lang kami. Pero may usapan pa rin kami, pero walang kabuluhan. Then later on, yung asawa ko yung nakakilala sa Panginoon, at ako din nakakilala sa Panginoon. Alam po yung bagay na bago sa buhay namin. Yung dating parang simpleng kwentuhan lang, naging away na. Baka sabihin niyo, pangit naman na nangyari kay Pastor. Sa katotohanan po mga kapatid, naranasan ko po minsan nagbato ng mga gamit sa bahay yung misis ko. Gano'n, no? Magaling ko mag-ialay, umilag eh. Pag lumipad yun, gaganon ko agad yun. Magaling po tayong umilag, nasanay po tayo sa patamaang bata. Yung bola. Nung pagtagal-tagal po mga kapatid, because of that struggle, nung kami nagsama na bilang mag-asawa mga kapatid, umiwalay po kami sa magulang. Nandun po lalong nadagdagan yung problema namin. Born again na po kami. Sabi ko, ano ba yung Lord ginagawa mo sa buhay namin? Parang laging nagiging magulo. May isa pong bagay akong napansin. Wala akong ginawa kundi punahin ang problema ng business ko. Kasi ikaw ganito, ganyan, ganyan, ganyan. Ganon din naman siya sa akin. Ikaw din, ganito, ganyan. Dumating po yung panahon na tinuruan kami ng Diyos na tanggapin ang buhay ng bawat isa. Nung nakilala po namin sa Panginoon, mga kapatid, kapag isa'y nagagalit, si Pastor nag-walk out. Lumalabas po ako kasi hindi ko kaya ang pawis ng misis ko. Huwag niya ko susumbong ha. Kaya kung dumating po sa point na nagplano akong mga ibang bansa, ang pumasok sa isip ko, pumunta ako ng ibang bansa, darating parang iiwanan kita pag ganyan ka pa rin. Yun po yung tumatak sa isipan ko. Pero hindi ko puso katakalain, mapapasok ako sa JIL. At dito lubusang binago ng Diyos ang buhay ko. Yung maling konsepto sa isipan ko na iwan ng misis ko, mas lalo kong minahal ang misis ko. Bakit po? Ang sabi sa amin, kung totoong mahal mo ang Diyos, mahalin mo ang asawa mo. Kung totoong mahal mo ang Diyos, ha? Marami pong struggle, pero dito po ako magtatapos talaga. May isang oras na po. Okay. Tutupin ko na para sigurado kayo. Yung plano po sa amin, dati po, we are well independent sa aming mga biyanan. Pagkain, bahay, sila po lahat. Wala po akong tamang sustento sa pamilya ko dahil mali po yung unang pundasyon ko. Pero nung time na dumating yung pagkakataon na ako po yung ukti-ukti ng umiinit sa presensya ng Diyos, lahat po ng bagay binago ng Panginoon. In the short story, mga kapatid, to make the story short, tama po ba yung spelling ko ng English ko? To make the story short, dati po kasi palitan kami dalawang mga asawa ko. Pag siya may trabaho, ako wala. Nagpag-alaga ko ng bata, siya nagtatrabaho, siya ang tatay. Tapos pag ako naman ang may trabaho, siya naman yung nanay. Pero ngayon po mga kapatid, nung dumating po, 1 year po akong umuwi ng Pilipinas in favor of God. Wala po akong ipon. Umuwi po ako 25,000 empty. Yaman ko, di ba? Mag-uwi ko ng Pilipinas, magkano lang yan? Ang mga asawa ko po nagtatrabaho noon. So stable po ako sa isang buwan, sa isang taon. Ganun po. Siya po, nung panahon na yun, is nag-aaral ng nagre-review na sa review center for teacher. Lahat po ng suporta binigay ko sa kanya. Minsan nagagalit na, sabihin sa akin, ayoko na, pagod na ako, ang daming hinihingi sa public school. Ako naman yung pag pinulit niya, ginagawa ko naman, tinatype ko pa rin ulit. Ganun po kami. Inuulit ko ulit yung ginagawa niyang report. Kinabukas makikita ko, tama yan, tigil ko na. Tinatapon niya na po, ulitin ko. Hindi po ako napagod. Then later sabi ko, ayan na, tinago ko na. Binuo ko talaga. Pagbigay ko sa kanya yung kumpletong report.
kompletong record at ipapasa niya na lang. Napapagalitan pa ako kasi minsan mali-mali spelling eh. Buti na lang may correction. Pero dito po mga kapatid, isang bagay po yung natutunan ko. Kung situndan ko po yung kanyang galit, yung kanyang kawalan ng pag-asa, hindi po siya magiging board passer at hindi po siya magiging teacher sa family ngayon. Kung dati po pag nagpapadala ako, laging kulang. Ngayon tinatanong niya ako, magpapadala ka ba? Hindi. Next month ka na lang magpadala. May budget pa kami. Masarap po, di ba? Kapag meron kayong ginamaan na gano'n, ang galing. Pero dahil po mabuti ang Panginoon sa aking buhay, nagtitira lamang po ako ng pang-tithes at pang-gastos dito. Sa kanya po lahat. Because my wife is the law. Ang asawa ko po yung batas. Siyempre, masarap po na kapag sabi, masarap di ba sabihin na yung sa iyong asawa, mamaya po mag-pray tayo. Masarap sabihin sa iyo ng asawa, may pambudget ka ba? Parang yung polo mo, lagi na lang ganyan ang suot mo. Di ba, sarap sa pakiramdam? Na siya mismo yung nagbibigay ng concern sa iyo. Hindi dati tinatago mo kung bumili ka ng Nike na sapatos, bumili ka ng polo. Hindi mo masuot-suot kasi baka makita niya yung budget natin kulang pa. Pero ngayon po, pag nakita niya, parang yan na lang yung suot mo lagi. Magpalit ka naman. Bumili ka sa susunod, bawasan mo yung padala mo, bumili ka. Di ba ang sarap ng ganon? Hindi kasi tinatago mo pa yung lahat ng binibili mo. Kaya kayo, pag nagkaroon kayo ng bilabi, dapat magkaroon kayo ng understanding. Ano po? At po ng member ng life group, pwede po kayong magkalain dito. Salamat po sa inyong patuloy na pakikinig. May dalawa po kasi yung kwento. Hinamo ko po sa Book of Job. Kaya hindi pala kasama. Tumayo kayo na. Okay, arms forward. Lahat po ba kayo mga panggabi o panggabi? Anong oras pa yung pasok niya? Wala pa kayong tulog. Ipagpatawad niya. Sino po yung mga walang pasok mamaya? Okay lang, marami magagalit sa akin. Dalawa lang kayong hindi. Sige po, bakit po tayo narito mga kapatid? Magiging seryoso na po. Kamusta po kayo na lahat? Simula sa araw na ito, hindi po kayo tumigil sa mga nag-umpisa niyang gawain sa Panginoon. Sabi po ng tema ninyong, the word God is unstoppable God. Bilang paalala lamang po, bilang bahagi ng life group, kapag may nakita kang pagkakamali ng bawat isa, huwag niyo po siyang tingnan bilang isang tao na makasalanan, kundi tingnan niyo siya bilang tao na nangangailangan mismo ng taong nakakakita sa Kanya. Mahalin po ninyo yung bawat isa. Huwag po ninyong hayaan na kung anong in-implant sa inyo ng Panginoon ngayon ay mawala ng kabuluhan. Naniniwala po ako na sa oras na ito po yung dakilang gawa ng Panginoon. Ito po yung purpose ng Panginoon. Sabi po yung kanta, alam niyo na ito, parang alon sa dagat. Alam ko ang bawat isa sa inyo, parang alon sa dagat lang din na tinangay sa lahat ng pinag, diba? Ang iba po siguro napilitan, ang iba po siguro nag-aalinlangan. Pero alam niyo po yung pinakamahalagang bagay na ginawa niyo ngayong araw na ito, yung sumagot kayo sa panawagan ng Diyos. Hindi po kayo tumugon lamang sa inyong mga kapatid na nag-invite sa inyo, kundi tumugon kayo sa panawagan ng Panginoon na umaten sa gawain ito. Kayo po yung nagbibigay buhay kung bakit tinawag na life group. Kayo po yung nagiging dahilan kung bakit
ang bawat isa sa inyo yung nandiyan dyan. So sa maiksi pong panalangin, gusto ko po in-invite ko sa inyo masyado kayong crowded ng konti. Medyo po kayo masyado. Very close talaga sige sa kampanya. No? Ay, hindi talaga maghiwalay. Ako po'y nagagalak na ganito kayo karami. Siguro po sa mga pagkakataong ito mga kapatid, alam po natin yung mga pagod, hirap, sakripisyong ginagawa niya. Mahal lang ba sa inyo, wala pang tulog. Kuya, pero mas pinili niyo ang gawain ito. Naimbitahan ko kayo niyo po sa saglit at manalangin. Sa pagpikit po ninyo mga mata, mga kapatid, ilagay po natin yung salitang Pegavision. Let us make exchange na palitan natin ito ng Megavision. God will give you a Megavision para sa inyong buhay. God can give you a Megavision for your family, for your loved ones, for your future. Marami na pong sumuko. Pero magalak po tayo dahil isa tayo sa narito nakatayo. Habang po tayo nakapigil, isipin po natin yung mga bagay na gusto natin sabihin sa Panginoon. And ask God, Lord, can you please give me a vision? Bigyan niyo po ako, Panginoon, ng vision na makita ko, Panginoon, God, kung ano mangyayari sa buhay ko. Kung ano yung magandang plano mong gagawin sa aking buhay. Sabihin natin, Panginoon, minsan nakakapagod po talaga. Nakakapagod po talaga na minsan kailangan kong gumising na umaga. Hirap po akong bumangon. Minsan ang battle ko sa problema, sa pamilya. Alam po mga kapatid, no one can ease the pain except God alone. Wala pong ibang Diyos na pwedeng pumawi ng iyong kalungkutan, ng iyong pagod, ng iyong sakripisyo, kundi ang Diyos lamang. Alam mo nang gustong gawin ng Panginoon, wala pong parte yung pastor ninyo, wala pong parte kami. Dahil ang lahat po ng bagay na nangyayari sa inyong buhay, tanging ang Diyos po ang may plano niyan. Habang mahawit po ang music team, sabi po ng kanta, parang alon sa dagat. Hallelujah. Sige po, pwede po tayo sumabay. Pwede po tayo tumayo sa likod. Awitin natin ang Panginoon. Samahan natin ang ating mga kapatid dito. Ikaw lang ang may alam itong landasin. Alon sa dagat, ika'y dumating. Pwede niyo pong sabayan sa pagkakas. Alon sa dagat, kami yung dalhin. Papadianon, kami ay ihatid. Ikaw lang ang may alam itong landasin. Kami akayin at iyong dalhin hanggang marating ang lalim ng pintig ng iyong puso na nagsasabi ika'y manatili sa aking piling at iyong digdig ako'y mahalin at laging sundin at sasambahin. Sige po, pwede
pwede natin itaas ang ating mga kamay, mga kapatid, dahil po na member ng Pegavision Life Group. Let us begin to worship God in spirit and in truth. Gawin natin ang pagsamba ng bukal sa ating kalooban. God that makes things unstoppable to be done.